Let's go. Oh, may aso. Putik na yan. Keep dreaming on. Alright, good morning mga ka-team. What's up? Day 2 ng ating daily vlog challenge. Alright, so as usual, punta tayo kay mga lab para sunduin siya. Let's go. Wow, napakabangis, napakaganda ng araw, napakaganda ng sikat ng araw. Alright, okay, yon. Another reminder, everyday reminder natin sa lahat ng mga papasok, ng mga maneho, mapamotor man yan, pasakyanan, mapasasakyan, sakyanan, mapasasakyan, o kung ano man yung minamaneho nyo, ride safe po sa daan, doble ingat po. And before po tayo bumiyahe, check po natin yung mga sasakyan natin, yung gulong, yung battery, yung oil, yan, gasolina, especially gasolina, lalo nang tumataas ng gasolina ngayon. Alright, so mga ilaw, signal lights sa umaga, kasi hindi naman tayo nagpapailaw pag umaga ng mga headlight. So yung mga signal lights, brake lights, check natin parate. Yung mga brakes, braking system ng mga motor, mga sasakyan natin, check natin. Alright, so itong challenge na gagawin natin, ganito yung parang flow nya. So sa day 1 nung Martes, video tayo. Yun yung first episode natin. So ma-upload yon is kinabukasan na, meaning ngayong araw ma-upload yung episode 1. Then itong episode 2 ngayon, the episode 2 ngayon, bukas na rin sa episode 3. Sa episode 3 ma-upload. Alright, so meaning upload tayo ngayon, video tayo ngayon, upload natin bukas. So ganun yung mangyayari. So ang end ng challenge natin is hanggang so upload natin +1 yung day. So nag-start tayo Martes ba? Miyerkules ba yun? Miyerkules. So Miyerkules tayo nag-start. So matatapos ang upload natin is sa Huwebes. Alright, so +1 yung natin kasi video tayo ngayon, upload tayo bukas. Alright, so yung Sabado at Linggo natin, di na natin i-count yun as 1 week kasi wala naman kaming pasok, di ba? So yung Sabado at Linggo, meron tayong content na ilalabas nun. Yun yung magaganap, yun yung flow ng challenge na to. Alright, let's go. Let's go. Oh, may aso. Putik na yan. Maybe this time. Wow, grabe oh. Napakaganda ng boses naman. na. Napakatindi ng sikat ng araw. Anong oras ba? 7:56. Malate naman kami ni my love. Hindi na talaga nauubusan ng mga sasakyan dito, no? Everyday na talaga itong sasakyan dito, hanggat hindi pa naayos yung tulay sa Batang. Ito, nasiraan. Parang nasiraan eh. Parang nasiraan nga. Dito na tayo kina my love. Alright, teka lang, babalik tayo mamaya. Na, okay na? Yeah. Yung sado. We go.
Pag nga na-intercom mo niya, dobat na. So, ganun lang mga ka-team. So, dito na kami ulit sa May Sugod. So, pabalik na tayong opisina. So, magkaiwalay kasi yung opisina namin ni Mylab, pero pareho lang kami ng agency, work. So, magkaiba lang yung division. So, tulad ng dati, end muna natin dito. Hindi ko muna kayo dadalhin sa opisina. So, we're getting back mamaya. Alright, see you mga ka-team. What's up? Magandang hapon mga ka-team. Kaka-out ko lang sa trabaho. Galing pa akong bahay, nagbihis lang ako ng shirts. Kasi parang may i-deliver kami ni Mylab na okay ngayon. I'm not sure kung saan. So, on our way to opisina nila Mylab. Alright. Napakadaming sasakyan. Uwian na kasi napakadaming sasakyan, napakadaming motor. You know? Kaliwat kanan. Wait lang. Ay putik na yan. Alright, andito na tayo sa may opisina nila Mylab. Eto, dito. Yan. Whoops. Yan, babalikan ko kayo mamaya para sa pagpapatuloy ng ating day 2, episode 2 ng ating daily vlog challenge. Alright. Mani mo gipilo? Di pilon. Pilon doon na dapat. Ano yung palitan na? Cintay mong gi. Di na mabangan mo sinina Mylab. Piansado ka na yung mga riyos mo. Pag motor na naman nun dyan. Kasabay. Ano ito magkakaskuhan? Pisina. Ayun ako. Panihapon mo? Dala mo ka biscuit. Ay dadin na lawang koridor sa pisina nito. Tapulan. Ag uling nga na, subaon mo ka na, nadi uling dito. Uling? Oo, uling. Asa na? Ano na palit? Oh. Ilang po sa uling. Duha ka po sa Tuluan na naman siguro, siyang malanganin. Nagkuro ba na? Naway ko na na. 34. Bulukan na. So naskuha ng uling. Paigo, dili, madugmok. Wait. Kana But it's true. Basig na nisudan po dito Mylab ka. Ano mo kuraan? Di, mga kakunan ko dadaan.
Di naman di ka mo rin, no? Ha, magpanakot ani mo yung musod, Yobax? So mga nang gabi mga ka-team, hinabol tayo ng gabi pero mission accomplished tayo ngayon. Na-deliver namin ni My Love yung mga order na ukay niya, tapos yun, na mga lengke konti. Then nandito tayo ulit sa may opisina nila kasi meron lang kukunin. And then yun, uuwiin tayo. So dito na siguro natin i-end yung episode number 2 natin. So salamat sa pagtangkilik at pagsuporta sa Team Jamelin. So kita-kits sa next episode. You know the drill, like, share, subscribe, and ride safe. Peace out mga ka-team. Thank you. Bye-bye. Keep dreaming